pa rin ang hahanapin ng puso ko sa bawat sandaling kasama kita. Binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumadaan ang araw, di mo namalayan na ubusin ka ng oras. Pwede bang humiling isang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi ko napansin, hindi nawawala ang gaba sa aking